mag-swim. Talaga, mahilig mag-swim pag dagat. Kasi I feel, pag nagsiswimming ako lang mainit na mainit. Ang init ng katawan ko after, and then magkaka-fever ako. Feel ko magkaka-fever ako. Always yan. Nararamdaman ko kaya hindi ako mahilig maligo ng dagat. Sa river yun. Sana ganito lang. May shade. May bigat ng bangko. I smell baka here. Chloe, hello. Salamat sa patamsak dong. Solo hike ako. Hinahanap po yung beach. Mega love shout out to SoLohikeBeng. Please subscribe on his channel. And to Alkin and friends and North Burns, and I think si Walnut is si Brian Brent in America. So that's my supporters. Oh, sarap pala dun, oh. May maligo. Tingnan niyo yung sa beach. Alongside na ako naman. Dapat pala napakaaga ko para hindi pa siya mainit. Hanggang 6 yung so mga 5 dapat babalik na ako. Mga 4:30. Ay, pang layo. Tama nga yung American. 200 meters. Mother. Sabi wala pang oras. Wala pang isang oras. Sobrang init na. It's around 9. What time is it? 9:40? Okay, where are you? I'm here. Mag-live na lang ko, Louie, kasi wala ko kay istorya kay mag-isa ako. So, parang murag buang lang mag-istorya. Mag-live lang ko. And whatever happens, di ba? Naka-live. Meron naman akong dalang tripod. Medyo mabigat. Ayan. Malayo pa yung beach. Kapagod mo may pagbalik dito. Pabalik pa naman ang nakakapagod. Nagbabiking sila. Ilang oras kaya? 16 minutes na. Kaano ko yun? Mag-save na ako. Bakit hindi na ako makasave? Save highlights.